ating recipe ngayon ay PUTOFLAN. Ang butter po ay gagamitin po namin for greasing sa mga cups po. Ito na po ang ating mga ingredients. Gumamit po kami ng 20 egg yolks at 10 egg whites. Six cups of water, salt, all-purpose flour, white sugar, baking powder, vegetable oil, powdered milk, vanilla, calamansi juice, food color, and our milk. First, let's turn on the stove with high flame. Let's cover the lid with cloth. This prevents the water running into our butter. So next, we're going to combine or mix all the wet ingredients. The egg yolks, followed by the calamansi juice. And then mix it slowly. Huwag nating hayaang magkaroon ng bubbles para yung leche flan natin ay maging smooth ang texture. Pwede na po natin ilagay ang ating vanilla essence, our condensed milk and evap milk. So basically po, lahat lang ng wet ingredients ay ating imimix. And remember, mix it slowly. So ito na po yung ating condensed milk at isunod ang ating dalawang evap milk. And after that, haluin po natin ito uli ng dahan-dahan to make sure na walang bubbles sa ating mixture. After mixing, pwede na po nating ilagay yung food color para mas maging matingkad or magkakulay ang ating flan. And ito po ang aming ginamit na food color. It's yellow. So next, sasalain po natin itong mixture na to ng 2 beses. Para yung texture po niya maging smooth talaga. Ito na po yung pangalawang pagsala ng ating wet ingredients. At iset aside. Ngayon naman, sa isang lagayan, ilagay ang ating egg whites at lagyan ng vanilla essence. Ilagay na rin po natin ang ating vegetable oil as well as the 6 cups of water. Haluin mabuti. At isunod lahat ng dry ingredients. Ilagay ang ating all-purpose flour. So okay lang po kahit medyo buo-buo yung pagkakamix natin because later on, we're going to use a strainer para maging pino naman po ang ating mixture. Ito po ang ating magiging puto. Ayan, so nilalagay na po natin ang ating baking powder. And then, mix. Haluing mabuti. Ngayon naman po, isunod natin ang ating white sugar. Haluin
At pagkatapos, ilagay ang ating powdered milk. At haluin. So kapag nahalo na po natin itong mabuti, pwede na po natin itong salain gamit ang ating strainer. So 2 times din po natin itong gagawin para mas maging smooth ang texture ng ating batter. Paunti-unti maglagay sa ating strainer at gumamit ng whisker para mabilis at madali itong masala. I can guarantee you na ang recipe na to ay talagang masarap naman. Tama ang tamis, tama ang linamnam, tama ang timpla. Ito na po, so sasalain po natin ito ng isa pang beses. At dahil ready na ang ating dalawang mixture, pwede na po nating simulan ang ating pag-i-steam ng ating PUTOFLAN. So narito na po ang ating mga cups. At pwede kayong gumamit ng iba't ibang klase ng design na gusto ninyo para sa inyong PUTOFLAN. Ang paglalagay po ng butter ay sa baba lamang. Huwag po tayo maglalagay sa side. Now we're ready to steam our PUTOFLAN. But first, i-steam po muna natin yung ating leche flan. Maglagay ng 2 tablespoon of the butter mixture sa ating mga cups. At steam ito ng 5 minutes. After 5 minutes at luto na ang ating flan, let's wait for 2 minutes bago ilagay ang 1 tablespoon of PUTO butter on top of the cooked flan. And again, we're going to steam this for 5 minutes. So, gumamit po tayo ng timer para hindi naman ma-overcook ang ating PUTOFLAN. So, we're going to steam it for another 5 minutes at luto na po ang ating first batch of PUTOFLAN. So, mga kananay, we were just going to repeat the process. The flan first, steam for 5 minutes, and then palamigin ng 2 minutes bago ilagay yung 1 tablespoon of PUTO butter, and then steam for another 5 minutes. So ayan mga kananay, hopefully po nasundan at nagustuhan niyo po ang ating recipe ngayon na PUTOFLAN. Enjoy your PUTOFLAN and happy cooking everyone! God bless!